Gusto mo bang malaman kung paano gawin ang ganito ka soft at fluffy na waffle dogs or waffle cheese na kung tawagin natin dyan sa Philippines? So aside sa cheese, gumamit din tayo ng hot dogs dito. So simulan natin sa pagluto ng hot dogs. So ang ginagawa ko sa hot dogs, nilalaga ko muna siya sa konting tubig hanggang sa matuyo ang tubig nito. Tapos Inesprayan ko siya ng konting oil para shiny tingnan at saka ewan ko ba mas masarap talaga pag may konting oil lang Mahinang apoy lang guys para hindi masunog ang hot dogs. tapos tanggalin na natin sa kawal. Then simulan na natin ang ating uh, batter. So isang bowl, pinagsama-sama ko lang ang all-purpose flour, sugar, baking powder at salt. Haluin nyo lang using a wire whisk. Pagkahalo, ilagay na natin ng fresh milk, large egg, melted unsalted butter at vanilla extract. I-mix nyo lang hanggang sa mag-combine siya. Do not overmix. Kahit may konting lumps are okay as long as uh, ganito ang kanyang texture. Pagka malabnaw, dagdagan nyo ng konting flour. So, iprehit nyo yung waffle maker niyo tapos yung plate niya, i-grease nyo ng oil or butter. Tapos, ilagay nyo na yung mixture. Mga 2 tablespoon lang munang ilagay ninyo. Tapos, ilagay nyo na yung topping. For now, ilagay natin yung cheese. Tapos, add more uh, Make sure sa ibaba. mga about 1 tablespoon lang ito guys para matago natin yung cheese at saka kailangan kumapit siya doon sa plate naman sa ibaba. So sa pagluto nito, nakalagay doon sa instruction sa manual niya, huwag mong bubuksan within 2 minutes ng kanyang pagluluto. So mga 2 and a half minutes dito sa waffle maker ko. So iba-iba po yung waffle maker so make sure to follow the instructions. Ang second batch natin, ginawa naman natin ay hot dogs. So, ginawa ko doon sa hot dogs, tinuhog ko na siya sa stick bago ko siya inilagay dito sa ating waffle maker. So, ganoon din, mga 2 tablespoon mixture lang nilagay ko sa ilalim pag natin ng hotdogs. Tapos, lagay nyo pa uli ng mga about 1 tablespoon or a little more sa ibabaw. Kasi pag guys, manipis, hindi kakapit sa ibabaw ng plate at the same time, lilitaw yung hotdog. So, sa dulo ng video, tapusin nyo ito, magpapakita tayo ng mga tips doon at saka ano yung unang trial ko rito. Mas better na ganito na may mga extra sa gilid kasi madali nyo naman ito magugupit guys kung Siyempre, ibebento niyo all that. Pero kung kayo lang naman kakain sa bahay, hindi naman kailangan. Pero kung gusto niyo maganda, pwede niyo kupitin. Katulad ng ginagawa ko sa video. So again, about 2 and a half minutes ang pagluluto nito guys. So nasa inyo kung gaano ka brown or um, yung kulay sa ibabaw nasa inyo guys. As long as luto yung inyong cake batter. Pero syempre, tingnan nyo maganda naman talaga kapag ka ginupit nyo yung extra. Tsaka doon naman yung eh, mga parang overbaked na yung mga gilid na yan kasi wala naman siyang plate doon. At, at manipis naman masyado yung mga gilid. So, ako, kinat ko siya, syempre, for the sake of the video, ba diba? At hindi ko rin naman kayang tiisin ng may ganyan yung mga gilid-gilid niya. So, alam niya na may pagka-OCD tayo. So, better na malinis ang maganda pag sinerve. Anyway, sa pag-recipe test natin, ang unang batter ko ay malabnaw katulad nito. So palpak itong una guys, yung shape niya is hindi maganda. Kasi dahil una malabnaw yung ating cake batter, tapos hindi ko masyadong pinuno yung ibabaw. kan doon lang sa may guhit. Pero ya, makikita ninyo result, pag natin, pag natin, hindi man lang nalagay yung ibabaw kasi kulang pa guys. Kaya hindi rin magbabrown yung ibabaw ng inyong uh, waffle kasi hindi siya umabot doon sa plate doon sa pang -takip ninyo. Kailangan mag-abot siya, kailangan mag-expand pa siya. So I continued cooking using the, you know, batter na medyo malabnaw at uh, medyo generous na ako sa paglagay sa ibabaw pero hindi pa rin masyadong lumalampas guys. Um, yun nga, pagluto natin dito ay uh, ganun pa rin, hindi pa rin siya umabot doon sa plate sa ibabaw kasi malabnaw yung cake batter, dapat po kasi ganito talaga, yung medyo may thickness na ganyan. That way uh, mag-expand siya doon sa loob at uh, mag-hollowa siya. At ang masarap sa sukat na ito, kung makikita nyo, pag biniyak natin itong cheese waffle na to. is makikita nyo, oh, yung laman niya, yung kanyang uh, waffle mismo ay malambot at uh, fluffy at uh, malasa po talaga guys. I-try nyo itong recipe na to at magugustuhan ng mga anak ninyo, ng buong pamilya ninyo. Napakadaling snack at maganda pang baon din ng mga kids sa school ito guys oh. O kaya family bonding niyo waffle dogs or waffle cheese. Nagustuhan mo 'yung video na 'to, i-like mo na or i-heart mo at i-share mo. Thank you so much for watching. Bye.